Happy 100 subscribers guys! And na-reach na natin ang 100 po. 100 lang po, hindi po 100k. 100 subscribers na tayo. And nagpapasalamat po ako sa lahat ng mga nakasubscribe dyan sa akin. Laging nakatutok at laging nag-aabang ng aking upload ng mga videos. Maraming po sa mga kakambal ko. Kung bago ka lang sa aking YouTube channel ay inaanyayahan kitang i-click mo na yung subscribe button dyan sa baba and pati na rin yung parang bell dyan, yung notification bell para updated ka sa bago kong mga uploads. And dahil 100 subscribers na tayo guys is Happy New Year guys! Yes! Happy New Year! So, kita nyo naman sa aking description dyan sa baba is mag-unboxing tayo ng pinakamurang ring light na mabibili sa Shopee. So, binili ko siya noong December 24 and 24 ng gabi, and kakadating niya ngayon December 28 po ngayon, and ilang days lang, ang bilis-bilis po ng seller, and deliver na po kanina. And sasabihin ko sa dulo ng video ito kung magkano ba ito at yung mga tips ko para sa inyo upang makamura kayo sa pagbili ng tripod ay ng ring light guys. So take note guys, ito ay isang ring light lang guys and wala po siyang tripod. So ayan, tapusin mo itong video ito kung gusto mong malaman, at kung isa ka ring vlogger, aspiring vlogger, is kailangan mong mapanood to kasi kailangan mo ding bumili ng ring light. So ayan, bumili ako ng ring light guys kasi kung nakikita niyo sa mga video ko, palagi akong nasa labas kasi wala akong ring light guys, and kaya ako nasa loob ngayon guys is para malaman natin kung may effect ba yung ring light. Kasi yung mga ginagamit ko ngayon is yung flashlight ng mga cellphones. Ayan, tatlo yung cellphones na ginagamit ko na may flash. So ayan, so bago tayo mag-unboxing guys is mag-alcohol muna tayo guys kasi di mo alam kung saan galing yung mga yan, and magpe-face mask pa rin tayo, baka biglang pagbukas natin yung virus lalabas. Boom. What the baka lalabas yung virus guys. Joke lang guys, pero maging secure na tayo guys kasi may new strain ata ng COVID base sa balita, and so, wag na natin patagalin ito and let's go! Like a Hellcat. So, ito na yung parcel guys, and GNT yung nag-deliver sa akin. Maraming salamat sa GNT kay Kuya Arnulfo kasi siya yung palaging nag-deliver sa akin. Bait-bait niya. And kung makikita nyo, one hand ko lang siyang hinahawakan yung cellphone kasi nasira na yung cellphone holder ng aking tripod guys. Ayan. So, upon opening the parcel, ito na yung bubungad sa atin. Tiyanan. Hilahin mo yung be? Hilahin mo be, yung plastic. Tiyanan, ito na yung kung nakikita nyo guys is naka-bubble wrap siya guys. Yan. Naka-bubble wrap siya. Ba? So yan. Yan. So ito na yung Sama natin guys. Daming bubble wrap guys. Hawakan mo mabuti be, biglan mo dito. Ang gulo ng taga-video ko. So ito na yung pagbukas, ito na yung ring light, and natanggal ko na rin yung napakadaming bubble wrap. Tinanggal ko na rin guys, and bubuksan na natin. So
Ang hirap mag one hand, guys. Napunit ko. What the fuck? Paano bubuksan to? So ito na yung ring light na hawakan ko na. Tadaan! Tingnan mo kung meron pa. So wala na sa loob. Yan. Lagay na natin dito sa gilid. Yan, ito na yung pinakamurang ang pala to? Pinakamurang ring light. Hawakan mo yung plastic ba? Yan, buti may assistant ako. So andito kayo yung kanyang may controller pa siya. Yan, ito yung cellphone holder. Ito yung kailangan ko, guys, kasi nasira na yung cellphone holder ko. Yan. Okay. Siset up lang natin, guys. Wait lang. Babalikan ko kayo. So ito na yung yung parcel natin. Wait lang. Kasi ilalagay ko din dito sa tripod. So ito na siya, and sinaksak ko na rin siya sa power bank, and pwede sa power bank, and pwede rin siya sa may sa may saksakan ng kasi USB siya ito. Siya, guys. Makikita nyo, guys. Yan, USB siya. And ilalagay ko siya sa power bank. And pag nalagay nyo na sa power bank, guys, is umiilaw yung niya, controller. Huwag mong pindutin be. Kulit ng kasama ko dito. And ito na yung ring light. Kasi sa ulo ko. And try na natin, wait lang. Ayan nagbo-blue na siya, guys. And i-try natin pindutin. Wait lang. So na yung power on. Tadaan! Uy, ganda. Try natin. Tignan natin, guys, kung nagbabago ba talaga. Kasi ang nakalagay sa description is nagko-color change talaga siya. And ito yung maganda sa kanya, guys, is meron siyang wait lang. Meron siyang ayaw mag-focus. Ayan may controller siya dito. And try nating i-change. Kulay yellow and kulay white. And pwede mo siyang lakasan. Ito na yung pinakatodo, and ito yung pinakamahina. Yan, pinakamahina, guys. Habang lumalakas, yan. So isi-set up natin siya dito sa tripod ko. Try natin siyang i-set up. So habang sineset up natin is patayin mo muna natin siya. Wait lang, patayin mo. Asan na yung mga gamit niya, be? So hindi ko alam magkabit nito. Kakabit natin siya, guys. Nakabit ko na yung Tama ba yung pagkakalagay ko, guys? Kita niyo yan. And ko. Lang. Lagay muna natin yung Magkabuhol-buhol na, guys, kasi hirap talaga mag-set up. Pinini. Okay na siya, guys. Yan Tcharan! And dito rin yung kanyang phone holder, guys. Dito pala siya pinakabit. Akin na yung phone holder, be. And ito yung phone holder, guys. Ito yung nyo, guys. So ikakabit na natin yung holder, guys. Ito yung holder.
And yan. Di bali nabebend ito guys. Yes. Nabebend siya. And itry natin siya guys. Wait lang. Babalikan ko kayo. Ito yung without ring light guys. And kung nakikita nyo is madaming ng noise dito sa aking likuran. Ayan. Kung nakikita nyo parang basta may pagbabago siya guys. And try na natin siyang isaksak. So pababa. Wait lang guys. Ayan guys. Nasaksak ko na siya. And itry natin i-adjust yung kanyang Ayan, umiilaw na ng blue. Charan! So, ang laking pinagbago guys pag gumamit ka pala ng ring light. Ngayon ko lang napansin guys. Ang lakas-lakas. And ito todo na natin to. And ayan lang. Ayan lang pag naggalaw-galaw ka. Mabilis lang maugaw-ugaw yung phone holder nyo guys. And try nating palitan. Ito yung sa pampalit. Wait. Ito yung pampalit. Ito. Yellow. And then i-try din natin ng color white. Yan. Color white yan guys. Yellow. Yan. Ewan ko yung kulay niya. White. Daylight ata to. Daylight. Ewan ko basta. Fluorescent. Ganun. Ito yung kulay yellow. Pero hindi ko siya suggest yung yellow guys. Kasi ang sakit sa mata guys. Ayan. Magagamit ko na siya sa aking pag-vlog. Thank you pala sa seller. Kung gusto niyo pala malaman kung magkano ko pala itong binili itong ring light na 26 cm. Ayan o. Napunit ko ito. Ito. 26 cm to guys is nagkakahalaga lamang po siya ng 179 pesos. Sa halagang 179 pesos meron na po akong ring light. And take note po dahil nagbasa po ako sa mga comment section sa store nila is madaming nagrereklamo na bakit wala daw stand. And nakalagay naman po sa description na ring light only, no stand. So, kung bibili kayo guys is magbasa kayo sa Shopee para hindi rin sinisisi sa Shopee or sa seller yung kamalian ng tao. By the way guys, kung gusto nyo makamura kasi 179 ko lang siya po binili is kailangan nyo pong mag-cash-in muna sa Shopee dahil kung Shopee Pay po ang gagamitin nyo at non-COD po ay mas maganda po at mas makakatipid pa po kayo kasi free delivery po ngayong New Year at ngayong Pasko at New Year po. Recommended ko siya sa inyo. And kung gusto niyo bumili pala guys is ililink ko na dyan lang sa baba. And hope to see you again to my next vlog. So ito lang ang ating vlog ngayon. So bye bye!